napusyos niya mamatang ako. Itinaknan siya kitayo ni salon at kadsang yakit iyon na naaspol na naadiway na niinamta niya kasal ni anak uno apo agidyo hajay kaanakan ko inang kasal kasi isang ko inanang to san agi tatang mi yata hajay kansiyong ko unang ko'y agtuwatan ni bungot tutan na no badyo ko ma ato ano kay manutang sinan anak mantan kahit kung senior nang yula sa ikabudan na naaspuran tayo jay aligun malicious iyay akat yakuan jay malicious an siya haya kabudan na naaspuran tayo nan adibujan tayo nan semak ja nan saksa ja puso yata unang kunam si maigmangkan siyon sidan sigat gayam ioten asinop kito namin ay magas natiray nan asowa sigat gayam ibuto asinop ipartido ay magasat iray nan asowa yat nan aaspol kito nan aadiway kito ay magasat iray nan asowa yat tayo winitnisan iakasal siya niman ay magasat iray nan asowa yit iyamuan yakwan to tungkal mo raw tungkal mo irepleutin ay ashi pensak banget iutin ayaw na pimpinsyua hasta mat ibu to once in love one in love banget ayaw na pimpinsyua ito ng joy man nakanto kaya na napakugatiyan ko si kayon anak dyan ang kasal bigyagi may pasiyal mansyuki maniman si asawa may barkadam amun panodofen siya pansudsurim mo ira tap ombadoy barkada ontak-tak ni panobda kayo at pangargarden iwan na benal joy mula saya kamu neon apit pamudurani kait astamat kamun bi sim pat mo ispili sel John subdaan jo si katoy ibang koyo say no garamadi anak jul say waray kasto sanjo no dake ibesag jo panasyal jo ni abukaro say waray mangitosyo ni dintag ni gobyerno amon bie kapinsyuwa panasyal juni maistara
Say waray mangitosyo, ni maunod anak tayo. Amon gahe kapintado, panasyal Juni Inhenero. Say waray ang pansindan, opisina tayo, si kabayan. Ayari. Kahit palang na po mga sulibaw. Ay, ito. Apil mo na klase. Konto eh. Ay, saksakan na ni Kalsa. Ano? Bitan ka kaya. Konto. Piantahan pasiya. Nama at mango, hinodot mo tabuak mo. Kamong binaybayan mo, sa waray dapiran mo. Amon man syud ko ka, singa ka man sinjura. Kwan ko nung unibi, piantahan pasiya. Nama at mango, hata kabut-abot mo. Kamune isal siyang mo, inom tan sigarilyo. Mabsyahan itatamil mo, ni bina masimja ongo. Ulang pa? Ay, ako. Imboyang siya Kalsa. Ayan. Anong ay Kalsa? Naaknan pa pasyal ni sa kay Dawi. Shibali nun takakajam ko. En ang kusit tawa siya. Yakaon saya-saya. Ang buot insag ang nang tatang siya. Buto sa akin mo na pandu ja man. Agpaiso ja genuine isama ko. Namadwa gusto nanang to. Sorang ko ne bayang ko. Nakanganap ni Dagbu. Jod waray isim ko sikot ko. Naitumpong amandiyang itok-tok ko. Sinimsim petuak ni Banjus. Eng kabutod siyapan po. Eng katusitok-tok ko. Sa manggayang naman ibiid kot-kot. Wait, kita ang manapdong isulibaw. Oh, napduma.